Parang lalaki ko, no? Nakikita sa video? Yes. Kita? Wow, ko na siya. Baka mukha mo nakikita. Hindi mo pa. Puso. Ay, Ayan guys, ayan, magpapagupit tayo ng buhok, di ba? Ayan guys, abangan nyo yung aking resulta. Abangan nyo yung resulta ng pagpapagupit ko. Ano ba yung aking papagupit? Kaya keep on watching. Bakit na lang buhok ko eh. Ay hindi, pag nainitan na kasi ako, hindi man maipit yung sa ibaba. Guys, so, di ba? Gumanda din yung hair ko, naging pantay. Ayan guys, bali meron din pala siyang channel. Ayan, anong channel mo kuya?
Nelson Gargantilia po, ang aking Ayan. YouTube channel. Eh, lagi din siya nagla-live. Lagi siya nagla-live. Ayan. Oo. Lagay ko dito yung kanyang channel. Ayan, pag-subscribe na lang. Bali, kapitbahay ko lang siya dito sa aming lugar. Medyo malayo-layo ng konti, pero malapit pa rin. Ayan, thank you, kuya. Ayan, bye-bye. Naging pantay yung buhok ko. Tapos, ayan na siya, guys. Ayan yung result niya, o, diba? Mainit ang panahon ngayon. Diba? Ayan siya. Pwede na. Pag ayaw natin ipakita, di tago natin. Ayan. Okay. Biglang nagnipis yung buhok ko. Ito yung sa akin ano. Ayun siya. Tingnan natin para makita natin. Ayan. Ayan. Ito pala yung kanyang. Ayan. Nelson Gargantelia. Ayan. 1.93 na siya. Ayan guys. So diba sabi ko sa inyo magpapagupit ako. Ayan kita yung likod ko na napaka-chubby ko na. Ayan. Ayan guys. Thank you kuya. Ayan. Medyo inayos-ayos yung buhok ko. Kasi ano na rin yung buhok ko eh. Parang mga tikwas-tikwas na. Tapos ang dry na talaga ng buhok ko. Diba? Ano ba yung pang oily ng buhok? Kasi dry na yung buhok ko eh. Lagyan mo siya ng hair shine. Dati hindi naman siya dry. Parang bigla na lang siya naging dry. Lagyan mo siya ng hair shine. Ayan guys. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. Diba? Parang sexy ko rito, pero sa totoo ang taba ko. Ginagawa? Diba? Oo, ha? Oo. Thank you. Bye-bye. Labas na ako. Nakikita ka kung napaparin. Bawat piling mo na papagising. Hindi mapipigilan ng pangin mapatingin. Kapag nakikita ka kung napaparin. Bawat piling mo na papagising. Hindi mapipigilan ng pangin mapatingin. Ayan guys, bali shout out na rin sa aking asawa. Ayan, bali birthday niya ngayon. Kaya happy birthday. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Yan na guys. Yan yung ating result ng pagpapagupit. Ano ba yung, ayan. Charan! Ito pa. Charan! Hindi naman halata. Di halata. Pumutali ka. Try mo nga, tali mo nga. Gitalian mo ako. Hawakan mo ito na. Gitalian mo ako. Ha? Ako na. Huwag ako na. Dali mo ito. Hanggang ito na. Bigla na. Hanggang ito na. Bigla na. Parang akong bakla. Parang akong bakla. Sige, dali. Hindi tayo. Hindi pa, parang hindi pantay. Ang duga. Ha? Tignan mo. Tignan mo dito. Dito Ito sa kaya. likod. Hindi pantay? Dito hindi pantay yung may clip. Okay lang yan kasi tago naman. Yan mo. Parang lalaki na. Ikaw dyan. Parang ano ka na dyan mo. Bakit naman nasa taas yung ipit mo? Siyempre sa gilid lang yan. Ano yan? Eh, bibili, bigyan mo. Tuloy ka na. Be, bigyan mo nga, be. 15. Sa baba lang yan, nak. Dito lang. Wala din nakakabot yung ano. Okay lang kung ano nga. Balik tayo sila at Ayan. Ano, pre, ha? Kakasa ka, pre? Sinong kakasa? Sinong kakasa? Kaya mo to? Sige nga, challenge ko kayo. Pagupit na tayo at mainit na. Dati nagpakalbo ka na lang. Anong kamukha ko pag ganitong buhok? Si Papa. Si Papa. What? What? Ayoko. Kalbo si Papa. Ano yan? Ay na guys. Tago na tayo. Yun guys. Ano nangyari sa ating buhok?
Di ba lalaki na siya?